Hi guys, my name is Gina Lakna from BSF Chile. How many countries, places have you visited? Pag sa places, locally, marami na. Pag sa countries naman, isa pa lang Indonesia. Bale, it was happened when I was fourth year college. I take my OJT. How open do you travel? Not really. Bale, nagka-travel lang ako. Minsan seasonal or pag nagkakayaan yung pag family gatherings or mga barkada, gano'n. What place is top of your bucket list or your dream place or country? Sa dream place naman, local, Batanes. Kasi Batanes, even it is the smallest and least populous province in the Philippines, yung tourist spot naman niya ay sure na ma-amaze ka. Then, international naman, yung gusto kong puntahan ay Brazil, Cañero. Kasi doon sa mga famous na beaches doon, especially yung Copacabana and Ipanema. Do you call yourself a tourist or a traveler? Siguro para sa akin, both tourist and a traveler. Kasi nakaka-excite yung i-explore mo yung isang lugar, yung especially yung culture, then foods, their traditions. Yun, tutunan ka about their culture, yung something different, something new para sa'yo. Yun. Do you prefer a solo travel or with someone else? As sa akin, it's better to travel with someone else. Or yan sa family mo, yung sa friends mo. Kasi mas masaya na i-enjoyin mo yung lugar na pupuntahan mo kasama yung mga tao na na-excite din, na-explore yung isang lugar na yun. A certain destination or location ever taken your breath away? Oo. Bale, nung pumunta ako sa Indonesia, first week ko kasi doon, pumunta kami sa isang eco-village doon. Tapos, napakaganda ng lugar niya, solid na solid, para sa mga tourist. Compare kasi dun sa ibang tourist destination natin dito sa Pilipinas. Iba siya. Basta iba siya kasi may touch ng culture ng Indonesian yung lugar nila. Where is the farthest you have traveled on your own? Yung Port Kirapos sa Indonesia for my OJT. What was the best place you stayed in? Siguro maliban din sa pinuntahan ko sa Indonesia. Locally, yung pinuntahan namin for family gathering sa Cuenca, Batangas, sa Campulong Gubat. Bale, resort siya na napakaganda ng location niya. Then, very affordable lahat yung mga needs nyo, yung mga kailangan nyo, like food, then yung mga activities naman na ina-offer nila. Sure na masusulit mo yung expenses mo. Do you prefer to take public transport or take private transport? Siguro pag solo traveler ka, mas okay na i-take mo yung public transport para yung pa lang sa umpisa ng travel mo, may experience mo na along the way hanggang sa pupuntahan mo. Tapos, pag yung magta-travel ka naman with someone else, gaya ng sa family mo or friends mo, mas okay siguro na i-take mo yung sa private, yung may sarili kayong sasakyan para hindi hassle yung travel nyo, mas makakapag-bonding pa kayo along the way. Who is your dream travel companion? Sa akin, ang dream travel companion ko, siguro family ko. Sabi na rin natin yung friends ko para at least makakapag-family bonding na kayo, friend bonding. Mas may enjoy mo pa yung vacation mo. Kasi kapag enjoy ka din sa vacation mo, kapag kasama mo yung family mo and friends mo.
For my last question, what is your best travel experience? Siguro my best travel experience ay nung pumunta ako sa Indonesia for my OJT. Kasi hindi lang ako pumunta doon para mag-travel or mag-vacation. Bali, pumunta ako doon to take my OJT. So, hindi lang ako pumunta doon para mag-vacation, kundi para matuto din about our industry, which is the hospitality industry. At hindi lang about din sa industry natin na natutunan ko. Kasi natutunan mo din kung paano, how to socialize with the Indonesians, kung paano mo i-adapt yung culture nila, kung paano ka mag-a-adjust. At hindi lang yun, masasanay ka rin about yung sa independency. Kasi mag-isa ka lang doon, yung walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. So para sa akin yun, kasi marami kang matutunan na bagay na kung saan ay mas mabibuild mo yung sarili mo as a person. Yun. Okay, Mr. Clemens, thank you for sharing your time and your travel experience.